Okay, this is the preparation. Pichini warapi. Embroider. May sabihin ni Kapia. Gani yun ang sa kuwing. Kuwa. Serang harga Sedap bye. Ang hai nè. Subscribe. Tu sirap ang pecuntur. Hey, kelam chicken tin. Lihat ang hai na. Lihat ang hai na. Lem ni na ang hai na. Ơi, kelam Ini dah tui chongchit. Ubi Abu, reply ka. Abu, reply. I am fine. Thank you. Preparation di Thank you.